Please turn with me to 1 Corinthians chapter 1 verse 30 hanggang sa 31. Unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 30 hanggang sa 31. Ang sabi po dito, mga kapatid, subalit kayo ay na kay Kristo Jesus na naging karunungan para sa atin mula sa Diyos, at katuwiran at kabanalan at katubusan, upang ayon sa nasusulat, ang nagmamalaki ay ipagmalaki ang Panginoon. May the Lord bless the proclamation of His word this morning. Nakita po natin na ang ating Panginoong Hesukristo ang karunungan ng Diyos para sa atin. At hindi lang po karunungan ng Diyos para sa atin, kundi righteousness, katuwiran. Wala po tayong katuwiran sa ating sarili. It's only the righteousness of Christ that makes us acceptable before God. At ngayong umagang ito sa ating pag-aaral, talakayin po natin ang pangatlong papel ng ating Panginoong Hesukristo sa bawat mananampalataya. Christ is our sanctification. Ang ating Panginoong Hesukristo ang ating kabanalan. Now, kailangan po nating aminin, mga kapatid, mga kaibigan, na kailangan po talaga natin ang ating Panginoong Hesukristo upang makapamuhay tayo bilang mga Kristiyano dito sa mundo na hostile against the gospel. In other words, hindi lang natin kailangan ng ating Panginoong Hesukristo upang makapasok tayo at makalakad sa makipot na daan tungo sa kaluwalhatian, kundi kailangan din po natin ng ating Panginoong Hesukristo upang magpatuloy tayo sa paglakad sa makipot na daan. We need the Lord Jesus Christ to make us progress in the narrow path to glory. Ang ating Panginoon, ang ating wisdom, siya ang ating katuwiran, at siya din ang ating sanctification or kabanalan. Ano po ba ang ibig sabihin ng sanctification? Ang banal na kasulatan, malinaw na nagtuturo na meron pong tatlong tenses ng sanctification. Unang-una, ipinagkaloob po ng Panginoon sa atin ang ating positional sanctification. Ang ibig pong sabihin nito, sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, tayo ay itinuring na matuwid or banal sa kaniyang harapan. Positional sanctification. Ang ating posisyon kay Kristo sa pamamagitan ng pananampalataya ay totoo regardless kung ano ang degree ng ating spirituality. Ang sabi po ng 1 Corinthians chapter 6 verse 11. Please turn there. 1 Corinthians chapter 6 verse 11. Ang sabi po dito, at ganyan ang mga ilan sa inyo noon, subalit nahugasan na kayo, ginawa na kayong banal at inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. So inaring ganap na daw tayo, ginawa na tayong banal. This is talking about positional sanctification. In other words, ito po ang description ng ating justification. Inaring ganap na tayo sa harapan ng Diyos. Hebrews chapter 10 verse 10. Hebrews chapter 10 verse 10. Ang sabi po dito, at sa pamamagitan ng kalooban niya, tayo'y ginawang banal, past tense, ginawang banal sa pamamagitan ng pag-aalay ng katawan ni Kristo, minsan magpakailanman. And then ang pangalawang tense po ng sanctification ay itong progressive sanctification. Tumutukoy po ito sa buong buhay po natin dito sa mundo bilang mga tao ng Diyos, bilang mga mananampalataya. 1 Peter chapter 1 verse 6, please turn there. 1 Peter chapter 1 verse 6, ang sabi po dito, sa ganito kayo'y nagagalak, bagaman ngayon sa sandaling panahon ay kailangan ninyong magdanas ng iba't ibang pagsubok. Kailangan daw nating magdanas ng iba't ibang pagsubok. And according to the context, what is the purpose of our present trials? And that is in order to sanctify us, because sanctification is progressive. And then ang pangatlong tense ng sanctification para sa lahat ng mga tao ng Diyos ay future sanctification.
Meron po tayong hinaharap na ganap na sanctification because we are not yet fully set apart. To sanctify means to set apart. Makikita natin ang ating Panginoong Hesukristo one of these days, and we will be complete in Him. Ito po ay nakasaad sa 1 John chapter 3, verse 1 hanggang sa verse 3. Please turn there. 1 John chapter 3, verse 1 hanggang sa verse 3. Ang sabi po dito, masdan ninyo kung anong uri ng pag-ibig ang ipinagkaloob sa atin ng Ama, upang tayo'y matawag na mga anak ng Diyos. At tayo'y gayon nga, dahil dito'y hindi tayo nakikilala ng sanlibutan sapagkat siya hindi nakilala nito. Mga minamahal, ngayon ay mga anak tayo ng Diyos at hindi pa nahahayag kung magiging ano tayo. Nalalaman natin na kung siya'y mahayag, tayo'y magiging katulad niya sapagkat siya'y ating makikita bilang siya. At sino mang may ganitong pag-asa sa kanya ay naglilinis ng kaniyang sarili, gaya naman niyang malinis. So this is obviously talking about our future sanctification in our glorified state. And this is something na ating nilulook forward na mangyayari po sa atin. So yun po ang tatlong tenses ng sanctification. We have positional sanctification that took place in the past. And we have progressive sanctification that's ongoing. And we have future sanctification na atin pong nilulook forward. Meron pong 5 bahagi ang ating pagbubulay-bulay sa umagang ito. Una, the author. Pangalawa, the source. Pangatlo, the pattern. Pang-apat, the motive. And panglima, the responsibility. At naway tulungan po tayo ng Panginoon sa ating pagpapatuloy sa pagbubulay-bulay ng Kaniyang salita. Tayo po muna ay manalangin. O dear Heavenly Father, niligtas ninyo kami hindi upang ma-set free lang mula sa puot na darating sa walang hanggang dagat-dagatang apoy, kundi niligtas ninyo kami upang maging banal, upang maging kawangis ng aming Panginoong Hesukristo. At naway maging totoo ito, isang matibay na palatandaan ng lahat ng inyong mga niligtas dito sa mundo, na kung wala nito, ay kaduda-duda ang aming profession of faith. At salamat o Diyos dahil kahit sa aming sanctification, ongoing sanctification, ito ay hindi nagmumula sa aming sarili. Jesus Christ is our sanctification. Tulungan ninyo ang inyong lingkod sa paglalahad ng inyong ebanghelyo. In Jesus' name we pray. Amen. Dumako na po tayo sa unang punto, the author. Sa bagong tipan po mga kapatid, mga kaibigan, ang ating Panginoong Hesukristo ay ipinakilala bilang may akda. Siya po ang kapitan, siya po ang pioneer ng ating kaligtasan. He is the author of our salvation. Yun po ang malinaw na isinaad sa Acts chapter 3 verse 15. Please turn there. Acts chapter 3 verse 15. Ang sabi po dito, at inyong pinatay ang may akda ng buhay. So Jesus Christ is the author of life. May akda ng buhay na muling binuhay ng Diyos mula sa mga patay. Mga saksi kami sa mga bagay na ito. So hindi po kaduda-duda mga kapatid, mga kaibigan, ang ating Panginoon, ang author of life. He is the author of our salvation. Hebrews chapter 2 verse 10. Ang sabi po dito, Hebrews chapter 2 verse 10, sapagkat nararapat na ang Diyos na para sa Kaniya at sa pamamagitan niya ay nagkaroon ng lahat ng mga bagay sa pagdadala ng maraming anak tungo sa kaluwalhatian ay gawing sakdal ang tagapagtatag ng kanilang kaligtasan sa pamamagitan ng mga pagdurusa. So Jesus Christ is presented in this passage as the author or establisher of our salvation. Salvation is of the Lord. Malinaw na sinasabi yan ng banal na kasulatan. Hebrews chapter 5 verse 9. Ang sabi po dito mga kapatid, mga kaibigan, at nang maging sakdal, siya ang naging pinagmula ng walang hanggang kaligtasan sa lahat ng mga sumusunod sa Kanya.
Kaya ang mga kaibigan natin na nagsasabing tayo lamang ang makapagliligtas sa ating sarili, that is really arrogance. Because we are not the author of our salvation. Ang ating Panginoong Hesukristo ang may akda. Siya ang pinagmulan ng walang hanggang kaligtasan. At ano ba ang ibig sabihin nito? Ang kaligtasan po is very comprehensive. Kabilang na po ang sanctification, ang kabanalan. Binili ng ating Panginoon ang ating sanctification gaya ng pagbili niya sa ating justification or pag-aaring ganap sa pamamagitan ng kaniyang dugo na tumubos sa atin. Christ is the author. He is the purchaser of our entire salvation. At ang kaligtasan ay nag-i-include ng ating justification, ng ating sanctification hanggang sa ating glorification. And to be plain, mga kapatid, mga kaibigan, pinadanak ni Kristo ang kaniyang dugo doon sa cross ng Kalbaryo upang tayo ay pabanalin. Gaya ng pinadanak niya ang kaniyang dugo doon sa cross ng Kalbaryo upang tayo ay aariing ganap. Now take note of the language of Jesus Christ sa John chapter 17 verse 16 to 19. Ito po ang kaniyang pastoral prayer or priestly prayer, mga kapatid. Ang sabi po dito, John 17:16 to 19. Hindi sila taga-sanlibutan na gaya ko na hindi taga-sanlibutan. Pabanalin mo sila sa katotohanan. So Jesus Christ is praying for our sanctification. Pabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanlibutan, sila ay sinugo ko rin sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili. Pinabanal ni Kristo ang kanyang sarili. Ano bang ibig sabihin yan? Na dati ay hindi siya banal, tapos ngayon ay pinabanal niya ang kaniyang sarili. That's not the meaning of sanctify in this passage. Sanctify in this passage means to set apart, ibukod. Pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay pabanalin sa katotohanan. So unang-una, mapapansin po natin dito, mga kapatid, mga kaibigan, ang sanctification ng ating Panginoong Hesukristo. Verse 19, at dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili. Sanctification means set apart for God. At yun ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Ibinukod siya doon sa cross ng Kalbaryo. Ibinukod siya para sa layunin ng ating Diyos. Ang ating Panginoon ay ibinukod upang maging handog para sa atin, upang siya ang magpasan ng lahat ng ating kasalanan doon sa cross ng Kalbaryo, upang maging sin atoning and wrath appeasing lamb. Si Kristo ang nagpawi ng puot at galit ng Diyos Ama laban sa atin dahil sa ating mga kasalanan. And then pangalawang mapapansin po natin sa pastoral prayer ng ating Panginoon ay ang ating sanctification, ang ating kabanalan. Ang sabi po dito sa verse 19, upang sila naman ay pabanalin sa katotohanan. Ang ibig pong sabihin nito, mga kapatid, is that ang sanctification ng ating Panginoong Hesukristo, yung ibinukod ang ating Panginoon, yun po ang nagbibigay katiyakan na tayo din ay magiging banal. Tayo din ay mabubukod para sa Kanya mula sa mundo. Tayo din ay mas-set apart mula sa mundo upang magiging exclusive na pag-aari ng ating Diyos. At ito ay sa pamamagitan ng merito ng pag-aalay ni Kristo doon sa cross ng Kalbaryo. Ibinukod ni Kristo ang kaniyang sarili doon sa cross para sa atin. Ibinukod means sanctify. Si Kristo ang pumasan sa lahat ng puot at galit ng Diyos Ama upang tayo ay maging banal sa kaniyang harapan. So, sanctification ng ating Panginoon, sanctification ng lahat ng mga mananampalataya, at pangatlong mapapansin po natin sa pastoral prayer ng ating Panginoon ay ang kaniyang intercession. Ang ating Panginoon ang nananalangin para sa atin. Verse 17,
This is the prayer of the Lord Jesus Christ. He was actually praying for our sanctification. Ang sabi po dito sa verse 17, pabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Purihin po natin ang ating Panginoon. All glory be unto the Lord Jesus Christ. Sapagkat ang ating kabanalan ay natitiyak dahil si Kristo ay nananalangin para sa ating kabanalan. And historically, ang priestly work ng ating Panginoon, He is our great high priest. Ang priestly work ng ating Panginoon ay nakaklasify sa dalawa. Katulad ng mga pari sa lumang tipan, sacrifice and intercession. Ang mga pari sa lumang tipan ay nag-alay ng handog on behalf of the people. At ang mga pari din sa lumang tipan ay nanalangin para sa bayan ng Israel. Well, si Kristo bilang katuparan ng lahat ng mga Levitical priesthood ng Old Testament, ang ating Panginoong Hesukristo bilang ating Pangulong Pari, siya po ang nag-alay ng handog para sa ating kasalanan at siya po ang nananalangin para sa atin. Jesus Christ bleeds and He pleads for His people. Kaya salamat sa Panginoon dahil tiyak na pakikinggan ng Ama ang panalangin ng kaniyang anak. Kaya para sa mga tunay na Christians, ang sanctification ay tiyak na mangyayari ito. Sapagkat binili ito ng ating Panginoong Hesukristo at ngayon tinitiyak ng ating Panginoon ang ating kabanalan sa pamamagitan ng kaniyang pamamagitan, ng kaniyang intercession. So paano ba tayo nakakatiyak sa ating sanctification? Tiyak na tiyak ang ating sanctification sapagkat dinirinig ng Diyos Ama ang panalangin ng kaniyang anak. Luke chapter 22 verse 31 hanggang sa 32. Please turn there. This was Christ's prayer for Simon Peter rather. Panalangin ng ating Panginoon para kay Simon Peter. And it also follows, according to Hebrews chapter 7, that Jesus Christ always lives to make intercession for His people. And how does Jesus intercede for His people? Well, this is the example. Luke chapter 22, verse 31 and 32, ang sabi po dito, Simon, Simon, narito hiningi ni Satanas na ligligin kayo gaya ng trigo. Subalit ako ay nanalangin para sa iyo, upang ang iyong pananampalataya ay huwag mawala. Kung makabalik ka ng muli, ay palakasin mo ang iyong mga kapatid. So it is already assumed, or Jesus Christ has already given the assurance na si Peter ay makakabalik ngang muli. And what is the reason for such assurance? Because Jesus Christ was praying for Peter, and Jesus Christ is praying for us. This is our assurance. Sa kasalukuyan ng ating Panginoon ay nananalangin para sa kanyang iglesia. Nananalangin para sa atin one by one. This is Christ's duty as our great high priest. Salamat sa Panginoon. Pangalawang punto, the source. Ang ating Panginoon, hindi lang siya ang may akda ng ating kabanalan. Ang ating Panginoong Hesukristo, siya din ang source. Siya ang supply ng ating sanctification. Hindi lang niya binili ang ating kabanalan, kundi nanatili po ang ating Panginoon bilang source or supply ng ating ongoing, nagpapatuloy na biyaya para sa kabanalan. Ano ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo? Ibinigay niya ang banal na Espiritu sa atin. Ang banal na Espiritu ay nananahan sa atin. At ang banal na Espiritu, pinag-iisa niya tayo kay Kristo. At ang ginagawa ng banal na Espiritu, humuhugot siya mula sa ating Panginoong Hesukristo ng sariwang supply ng biyaya. Sapagkat si Kristo po ang bukal ng lahat ng biyaya. Sa Kanya po nagmula ang lahat ng biyaya na ating kailangan. At ang biyaya na nagmumula sa ating Panginoong Hesukristo ay kino-communicate ng banal na Espiritu sa atin. This is the gracious work of our Lord Jesus Christ. He is the source of our sanctification. Glory be to Him.
Kaya ang ating Panginoon, siya po ang source. Siya po ang ongoing supply ng lahat ng biyaya na ating kinakailangan dito sa mundo. Mula sa Kanya at sa pamamagitan niya, natanggap po natin ang biyaya, dagdag pa sa existing na biyaya. John chapter 15, verse 1 hanggang sa verse 5. Please turn there. Ito po ang analogy, the vine and the branches. At dahil sa ating union with Christ, ang lahat ng nutrient ng vine, si Jesus Christ ang vine, ay napupunta sa branches, ang lahat ng mga mananampalataya ng ating Panginoon. John 15 verse 1 to 5, ang sabi po dito, ako ang tunay na puno ng ubas, at ang aking ama ang tagapag-alaga. Ang bawat sanga sa akin na hindi nagbubunga ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salita na aking sinabi sa inyo. Kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo. Gaya ng sanga na hindi magbubunga, buhat sa kanyang sarili malibang nakakabit sa puno. Gayon din naman kayo, malibang kayo'y manatili sa akin. Ako ang puno ng ubas. Kayo ang mga sanga, ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa. So, I believe that the three tenses of sanctification ay malinaw na ipinahayag sa John chapter 15 verse 1 to 5. Nilinis na daw tayo, that is positional sanctification. At tayo ay hinihimok na mananatili sa Kanya, that is ongoing sanctification. At ang kabuuang bunga ng ating kabanalan ay hindi lang sa kasalukuyan natutunghayan, kundi sa kaluwalhatian sa ating future glorification. That's the second point. Pangatlong punto, Jesus Christ is our sanctification. Sa papaanong paraan? Si Kristo po ang ating pattern. Siya po ang ating example ng sanctification. Sapagkat si Kristo ang pinakaunang tao dito sa mundo na fully sanctified. Lubos na ibinukod para sa Diyos. Fully sanctified. Umakyat ang ating Panginoong Hesukristo sa banal na bundok ng Diyos na merong malilinis na mga kamay at merong dalisay na puso. Saan po ito natin kinuha? Psalm chapter 24 verse 3 hanggang sa verse 6. Psalm chapter 24 verse 3 hanggang sa verse 6. Ang sabi po dito mga kapatid, sinong aakyat sa bundok ng Panginoon? At sinong tatayo sa kaniyang dakong banal? Siyang may malilinis na kamay at may pusong dalisay, na hindi nagtataas ng kanyang kaluluwa sa hindi totoo at hindi sumusumpa na may panlilin lang. Mula sa Panginoon, pagpapalay kaniyang kakamtan at pagwawalang sala mula sa Diyos ng kaniyang kaligtasan. Gayon ang salinlahi ng mga nagsisihanap sa Kaniya, na nagsisihanap ng mukha ng Diyos ni Jacob, sila. At sino ba ang nakakatupad nito? Wala pong kahit sino mang tao ang nakaakyat sa bundok ng Panginoon nang may ganap na kalinisan at kabanalan. Only Jesus Christ ascended to the holy hill of God na merong malilinis na mga kamay at dalisay na puso. And that is why kailangan pong tumingin tayo sa ating Panginoong Hesukristo. Ang ating Panginoon ang lead climber. If you are familiar with mountain climbing, ang ating Panginoon ang lead climber. Siya po ang nagkakaloob ng sanctification na kaniyang kinita para sa kaniyang mga tao. Acts chapter 5 verse 31. Please turn there. Ang sabi po ng Acts chapter 5 verse 31, siya'y itinaas ng Diyos sa kaniyang kanang kamay bilang pinuno at tagapagligtas, upang bigyan ang Israel ng pagkakataong magsisi at ng kapatawaran ng mga kasalanan. So ang ating Panginoon ang itinaas bilang pinuno at tagapagligtas. Praise God! Hindi lang namatay ang ating Panginoon upang tanggalin ang kaparusahan
ng ating kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Siya din ay nabuhay. Siya ay namatay. Siya ay nabuhay muli. At siya ay itinaas upang pabanalin ang kanyang mga tao. Upang pabanalin tayo. And that means si Jesus Christ ang ating pattern. Siya po ang ating example. And what did Jesus Christ do nung hinamak siya? Nung siya ay dinuraan? Nung siya ay pinagtawanan? Ang ating Panginoon ay nanatiling tahimik. He did not revile in return sa mga nanghahamak po sa Kanya. At si Kristo po ang ating pattern ng ating sanctification. Hindi lang siya kumikilos sa ating kalooban o sa ating loob na pagkatao sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Kinukonform din tayo ng ating Panginoon tungo sa Kanyang wangis, tungo sa Kanyang likeness. And this is the ultimate goal of sanctification, na tayo ay magiging katulad ng ating Panginoong Hesukristo. Ang bawat mananampalataya, kumikilos po ang banal na Espiritu, hinuhubog po tayo upang tayo ay maging kawangis ng ating Panginoong Hesukristo. Now, mga kapatid, kailangan po nating aminin, and this is very sad. Kulang po ang ating pagpander. Kulang talaga ang ating pagbubulay-bulay patungkol sa kagandahan ng ating Panginoong Hesukristo. Kulang na kulang. Sana makikita natin ang nakita ni Haring David or ng salmista sa Psalm chapter 45 verse 2 na nagsasabi, "Ikaw ang pinakamaganda sa mga anak ng mga tao." Masasabi ba natin yan sa ating sarili? Na si Kristo ang pinakamaganda sa mga anak ng mga tao? Most of the time, kung hindi man all of the time, mas pinipili natin ang mga attractions ng mundong ito. Mas kinikilingan po natin. Pero sana po ay nakita natin ang ating Panginoon ang pinakamaganda sa mga anak ng mga tao. Ang biyaya ay binubuhos sa mga labi mo, kaya't pinagpala ka ng Diyos magpakailanman. Jesus Christ is morally beautiful. The most beautiful person above and beyond all men. Lahat ng biyaya ay na nag-exist kay Kristo ay masasabi po nating perfect grace. At binigay niya ang banal na Espiritu sa atin dahil unang ibinuhos ng Ama sa Kanya ang Espiritu nang walang sukat. Jesus Christ was morally perfect. Again, if we want to know kung paano tayo mag-react sa mga bagay-bagay, pag-aralan po natin ang ating Panginoong Hesukristo. Pagmasdan po natin ang ating Panginoon. Paano niya in-arrange ang kanyang schedule? Paano niya prioritize ang kanyang schedule, mga kapatid? Mababasa natin in the Bible na busy ang ating Panginoon, nagpagaling siya ng maraming mga tao, nangaral ang ating Panginoon, pagod na pagod ang kanyang katawan, but very early in the morning, he still woke up to have communion with his Father. And then meron din tayong mababasa na may time talaga na si Kristo nag-spend siya ng overnight to pray, to commune with the Father. At kahit nung alam ni Kristo na tatanggapin na niya ang saro ng puot ng Diyos, iinumin na niya at mararanasan na niya ang Kalbaryo, nanatili siyang gising doon sa Garden of Gethsemane. To the point na sinabihan niya ang kanyang mga disciples, hindi ba ninyo kayang manatiling gising even for an extension of an hour? Para sa akin. So, Jesus Christ was an example of how we should respond to any situation. Tingnan po natin ang ating Panginoon sapagkat siya po ang ating kabanalan. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Please turn there. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Ang sabi po dito, "At tayong lahat na walang talukbong ang mukha, na nakikita ang kaluwalhatian ng Panginoon gaya ng sa isang salamin, ay nababago sa gayon ding larawan mula sa kaluwalhatian tungo sa kaluwalhatian.
sapagkat ito ay mula sa Panginoon na siyang Espiritu. So meron po tayong dalawang bagay na makikita sa 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Una, there is the necessity na tayo ay tumingin sa ating Panginoong Hesukristo. We should behold the glory of the Lord at all times. Talagang titingnan natin ang ating Panginoon, and how are we to do that? Sa pamamagitan po ng banal na kasulatan. Paano natin masilayan ang kaluwalhatian ni Kristo? Sa pamamagitan lamang ng kaniyang banal na kasulatan. And titingnan po natin, alamin natin ang nakasaad sa banal na kasulatan, and we do it by faith. Tayo ay tumitingin sa ating Panginoong Hesukristo na ang ating kaluluwa ay nananalig sa Kaniya as He is revealed in the Scriptures. At pangalawang bagay na ating matutunan, as we continue to behold the glory of Jesus Christ, merong inevitable thing na mangyayari sa atin. Tayo ay mababago. Tayo ay matransformed sa wangis ng ating Panginoong Hesukristo. As we are looking upon Christ, we will become like Christ. So ibig sabihin nito, we are what we see. We are what we see. Kaya siguro ang nursery rhyme or nursery song na kinakanta natin dati, oh, be careful little eyes what you see. Bawat isa sa atin, we have the responsibility to look to Christ, to behold the glory of Christ, at sa ating pagtingin sa Kanya constantly. Ang ating pananalig sa Kanya ay madadagdagan, ang ating pag-ibig sa Kanya ay mas lalong maging maalab, and we will be conformed into the image or likeness of Christ. Ang buhay po ng ating Panginoon ang nagsisilbing moral example upang ating sundin kay Kristo. Nakikita po natin ang perfect illustration of sanctification. Hindi lang si Kristo ang pattern kung saan tayo nakukonform. Ang ating Panginoong Hesukristo din ang example na kailangan po nating sundin. And when it comes to our sanctification, of course, hindi po natin kailangang baliwalain. Hindi natin mabaliwala ang papel ng 10 utos ng Diyos. Malaking papel ang ginagampanan ng batas ng Diyos. Walang kapangyarihan ng batas upang gawin tayong banal, pero ang batas po ang nagbibigay ng pattern or ng example, ng pamantayan, ng guide. Ang 10 Commandments ang nagbibigay ng guide upang ma-achieve natin sa biyaya ng Diyos ang sanctification. At si Kristo po ang nakapag-fulfill ng kabuuang batas ng Diyos. So, kung titingnan natin ang buhay ng ating Panginoon, nakikita po natin ang parihong transcript, yung written law. Nakikita din natin sa Kanya ang example, ang visible example of the law. His life was a living transcript of the law. So, ito po ang makikita natin as we behold the Lord Jesus Christ. Kay Kristo, matatagpuan natin ang written law, matatagpuan din natin kay Kristo ang living law, living standard of the law. Kaya kailangan po nating tingnan ang ating Panginoon upang tayo ay magiging kawangis po niya. What we have written in the law, yung nababasa natin sa batas, makikita natin sa buhay ng ating Panginoong Hesukristo. The life of Jesus Christ and the written law are one, kung tutuusin. Ang ating Panginoon ang nag-provide ng standard for holiness because He is the lawgiver. And He is the God of His Word. John chapter 13 verse 15. Kaya ang sinabi po ng ating Panginoon, binigyan talaga niya tayo ng perfect example. John chapter 13 verse 15. Ang sabi po dito, sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawin din ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. At ano ba ang ginawa ng ating Panginoon? Siya po ay nag-sacrifice dahil sa kanyang pag-ibig sa atin. Kaya nga ang utos ng ating Panginoon, tayo ay magmahalan sa isa't isa. Ang sabi po dito sa John 13
34. Please turn there. Ang sabi dito, isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko, na kayo'y magmahalan sa isa't isa. Kung paanong minahal ko kayo, magmahalan din kayo sa isa't isa. So, nakikita po natin dito ang parihong batas at buhay ng ating Panginoong Hesukristo na pinag-isa, the written law and the living law in the life and person of Jesus Christ. Wala namang bago sa utos na tayo ay magmahalan sa isa't isa. Ang bago dito is ang example na pinakita ng ating Panginoon. At ang example ay nagsasabing, as I have loved you, gaya ng pagmamahal ko sa inyo, magmahalan din kayo sa isa't isa. That is, love others as Jesus Christ loved us. Pang-apat na punto, the motive of sanctification. Ano ba ang motibo natin? Bakit tayo ay mamuhay ng may kabanalan sa harapan ng Diyos? Well, meron pa bang mas mabigat na motibo sa pag-ibig ng Diyos? At ang pag-ibig ng Diyos ang dahilan kung bakit inalay niya ang kanyang buhay para sa atin? Hindi ba yan sapat na motibo upang tayo ay mamuhay ng may kabanalan, ng may takot at panginginig sa harapan ng Diyos? Of course, ang banal na kasulatan din ang nagpo-provide sa atin ng iba pang mga motibo upang mamuhay tayo ng may kabanalan. Gusto natin ng kapayapaan. Gusto nating magtagumpay sa lahat ng ating ginagawa. Meron ding motive ang Bible dyan. We want to enjoy the blessing of God rather than the curse as a result of our disobedience. Pero wala na pong ibang motive kung bakit tayo ay mamuhay ng may kabanalan sa harapan ng Diyos, kundi ang pag-ibig ni Kristo para sa atin. At ang sanctification, merong dalawang bahagi ang sanctification. Tinuturo natin dito palagi sa church. Mortification, yung sinusupil natin ang kasalanan, pinapatay natin, mortification, and vivification. Binubuhay natin ang opposite ng kasalanan na ating pinapatay. And that means putting off the old man and putting on the new man respectively. Ito din ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Ang kanyang kamatayan doon sa cross dahil sa kanyang pag-ibig. Ang powerful motive sa atin upang patayin natin ang kasalanan at habulin natin ang kabanalan. Ang sabi po ng 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Please turn there. 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Sapagkat kayo'y binili sa isang halaga, kaya't luwalhatiin ninyo ang inyong katawan or luwalhatiin ninyo ng inyong katawan ang Diyos. 'Di ba? Binili tayo ng halaga, napakalaking halaga. Ang dugo ng ating Panginoong Hesukristo at ginawa niya yon dahil sa kanyang pag-ibig na hindi masukat. That is enough motive for us to glorify God in our body. Therefore, glorify God in your body. Dahil ang ating katawan at kaluluwa ay pagmamay-ari po ng ating Diyos. 2 Corinthians chapter 5 verse 14. Ang sabi po dito, mga kapatid, mga kaibigan, ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin, sapagkat kami ay lubos na naniniwala na ang isa ay namatay para sa lahat, kaya't ang lahat ay namatay. Now, bakit ba ang pag-ibig ng Diyos ang siyang nagkukumpel sa atin or humihimok sa atin? Compel means, kumbaga, inudyukan tayo, pinilit tayo. Dahil naunawaan po natin na si Kristo ay namatay upang tayo ay mamatay sa kasalanan. Namatay si Kristo doon sa cross ng Kalbaryo upang tayo ay mamatay sa ating sarili. At hindi na tayo mamumuhay pa para sa ating sarili, kundi mabubuhay tayo para sa ating Panginoong Hesukristo. And that leads us to the fifth and final point, the responsibility. Malinaw po sa ating teksto sa 1 Corinthians chapter 1 verse 30 that Jesus Christ is our sanctification. Now, ang tanong dito mga kapatid, ang ibig bang sabihin nito ay malaya na tayo mula sa ating responsibility na habulin ang kabanalan? Let go and let God? Of course, hindi po tayo malaya mula sa responsibility.
Sa karunungan po ng Diyos, binigyan niya tayo ng responsibility na aktibo na lumakad sa kabanalan. Ang sabi po ng Hebrews chapter 12 verse 14, please turn there. Hebrews chapter 12 verse 14, ang sabi dito, pursue holiness, for without which no one will see the Lord. Kung walang kabanalan or kung wala nito, walang makakakita sa Diyos. At hanggang kailan tayo magpupursue or hahabulin natin ang kabanalan? Well, my dear brethren, it is our lifelong task. Hanggat nandirito pa tayo sa mundo, hanggat nabubuhay pa tayo dito sa mundo, it is our lifelong task to pursue holiness. Na ibukod natin ang ating sarili para kay Kristo. Na mamumuhay tayo ng banal, matagumpay, at sumusunod sa utos ng Diyos sa Kanyang harapan, sa Kanyang presensya, na ang ating isipan, ang ating kalooban, ang ating emotion, progressively ay nagiging mas kawangis sa ating Panginoong Hesukristo. Progressively. At yan po ay magkukulminate sa araw na makikita natin ang mukhaan ng ating Panginoong Hesukristo, and we shall be like Him. Kaya ang sanctification, malinaw na itinuturo sa Biblia bilang pagkilos ng Diyos at pagkilos din po ng tao, ng mananampalataya. Sanctification is both positional and experiential. Sanctification is both declarative, ang Panginoon ang nag-declare, but it is also progressive on the part of the believer. Sanctification is both now and not yet, because we will be fully sanctified in our glorification. So kailangan po nating ibalanse po ang tension between these truths upang maiwasan po natin ang kamalian. Mga kapatid, mga kaibigan, meron tayong responsibility, sa madaling sabi, na i-employ po natin ang means of sanctification. They are what we call the means of grace. Ito po ang mga itinalaga ng Diyos na mga kasangkapan or instrumento kung saan ang banal na Espiritu ang mag-i-enable sa atin na tanggapin natin ang biyaya ng Diyos sa Kaniyang katubusan at kabilang na doon ang kabanalan. Well, pwede naman sanang niloob ng Panginoon na nung tayo ay na-justified, ginawa niya tayong banal immediately all at once. Pwede naman sanang ginawa yun ng Panginoon. But in His wisdom, He has determined na bigyan tayo ng responsibility na i-employ natin ang mga means of grace. At itinalaga ng Diyos ang Kaniyang salita, ang mga sakramento, the Lord's Supper and Baptism. Itinalaga ng Diyos ang prayer upang maging pangunahing sangkap, upang i-communicate ng banal na Espiritu sa atin ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo. Prayer, Sabbath, ordinances, fellowship, or even Christian books na pinapaliwanag ang salita ng Diyos. At kinakailangang i-approach natin ang mga sangkap na ito na ang ating puso ay meron talagang eager anticipation. Na meron talaga tayong childlike reliance sa Diyos. Na gamitin niya ang mga sangkap na ito upang tayo ay mas lalong maging banal. Dahil may pangako naman po ang Diyos. Malinaw na pangako mula sa salita ng Diyos. Na kung tayo ay magpursige, ay ipagkakaloob po niya sa atin ang kabanalan. Kaya kung i-apply po natin ang katotohanan ito sa ating buhay, mga kapatid, mga kaibigan, ang sanctification, ito po ay isang proseso ng paglago. Ito po ay isang proseso ng development. At hindi po ito makukumpleto hanggang sa pagbalik ng ating Panginoon. That is why it is a lifelong task. Magiging ganap ang ating sanctification sa pagbalik ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya kailangan po nating lumago sa ating Panginoon. It is a matter of growing in grace and knowledge of Jesus Christ. At ang sanctification, ang pinaka-meaning nito is pagbukod. We should be separate from the world in order to live for the Lord Jesus Christ. At dahil lifelong task ito,
Hindi din po natin ito gawin ng pahapyaw, topsy-turvy. Kailangan po talaga ito ng time. Quality time upang tayo ay lumago spiritually. At hindi lang quality time ang kinakailangan po nito. Kinakailangan po ang steady and continuous process of growing in the likeness of Christ. Paano natin ito gagawin? Ang salita po ng Panginoon ay nagsasabi, John 15:7, na manatili tayo kay Kristo at sa kanyang salita. John 15 verse 7, kung kayo'y mananatili sa akin at ang mga salita ko'y mananatili sa inyo, so hindi po natin maaaring ihiwalay si Kristo mula sa kanyang salita. Hingin ninyo ang anumang inyong nais at ito'y gagawin para sa inyo. So, ang abiding in Christ, ang ibig pong sabihin nito ay makinig tayo sa salita ni Kristo at sundin natin ang salita ni Kristo. Yun po ang pananatili kay Kristo. At inulit ni Pablo ang idea na ito sa Colossians chapter 3 verse 16. Ang sabi po dito mga kapatid, Colossians 3:16, manirahan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo. Ayon sa lahat ng karunungan, magturo at magpaalalahanan kayo sa isa't isa sa pamamagitan ng mga salmo at mga himno at mga awiting espiritual na umaawit na may pasasalamat sa Diyos sa inyong mga puso. Bakit talagang ini-emphasize natin ang Word of God? Because sanctification is impossible apart from the Word of God. Hindi natin masilayan, hindi natin makita, mapagmasdan ng kaluwalhatian ni Kristo kung hiwalay sa kaniyang salita. So that if there is any practical application sa ating pinagbubulay-bulayan ngayon, ay magbo-boil down sa dalawa, word and prayer. We listen to the Word of God. God speaks to us through His Word. And we talk back to God. We communicate with God. Tayo ay nakipag-usap sa Kanya in response sa Kanyang salita sa pamamagitan ng ating pananalangin. We cannot be filled with the Holy Spirit apart from the Word of Christ. Kaya nga, kung nais po nating lumago sa kabanalan, tayo ay manatili kay Kristo. At ang pananatili kay Kristo ay kinakailangang manatili tayo sa Kaniyang salita. Ang Kaniyang salita ang siyang magpupuno sa ating isipan. Ang Kaniyang salita ang magdadirect sa ating kalooban. Ang Kaniyang salita ay kailangang magpapabago sa ating damdamin, sa ating affections. In other words, ang ating relationship with God ay konektado talaga kung paano natin binuklat ang ating Biblia araw-araw at pinagbubulay-bulayan ang salita ng Diyos. Pero hindi po natin maunawaan ang salita ng Diyos kung wala ang pagkilos ng banal na Espiritu. So you see the perfect harmony of God's sovereignty and our responsibility. We are responsible to open our Bibles, but we are also responsible to rely upon the Holy Spirit to make the Word of God powerful, working so mightily in our hearts and minds, in our soul. At madidiscover natin, ang sinasabi ng salita ng Panginoon, you will ask what you desire, and it shall be done for you. Pero dahil lumago tayo sa kabanalan, ang ating desire ay ang naayon sa salita ng Diyos. Hindi ang pera, hindi upang maging bilyonaryo tayo. No, ang ating desire is more holiness, more love for Christ. At bilang bahagi ng ating pananatili kay Kristo at sa Kanyang salita, aminin natin, kung smooth ang takbo ng buhay natin, meron tayong tendency na lumayo sa Diyos at makalimot sa Kanya at hindi manatili sa Kanya. Aminin natin yan. At kung dumating sa atin ang pruning knife ng ating Panginoon, ano ba ang Tagalog ng pruning? Yung pagprune, pagpuputol, pagtitrim. Walang Tagalog eh. Aminin natin, kung dumating man ang pruning knife ng Diyos, magpasako po tayo nito. Probidensya ito ng Panginoon sa atin upang putulin ang lahat ng disloyalty na maaring kumikilos sa ating puso
At yung pagtingin natin na ang Diyos ay hindi importante at mas importante pa ang ibang mga bagay. God is just too wise as to know how to handle His people na meron pang remaining sin. And that is why part of our sanctification is trials or our trials and tribulations in order to restrain us and in order to discipline us. And when that happens, we will consider it as pure joy because God is just so gracious in working in us in order for us to grow into Christ-like maturity. Sa mga wala pa kay Kristo, you do not know this kind of life. All that you know is that you want enjoyment, present enjoyment, unlimited enjoyment. Pero ang sinasabi po ng salita ng Diyos, kahit sa kalagitnaan ng kasiyahan dito sa mundo, ay meron pong halong kalungkutan. Your search for utopia, your search for 100% enjoyment in this sin-cursed world is just a delusion. That is impossible. And the Bible clearly tells us there is no peace, says the Lord, for the wicked. Ang tunay na kapayapaan ay kay Kristo. Ang tunay na kapayapaan ay maaangkin mo, kaibigan, kung ikaw ay magsisi sa kasalanan mo. At aminin mo na ikaw ay nasa ilalim ng puot at galit ng Diyos at wala kang magagawa upang tanggalin ang puot at galit ng Diyos mula sa iyo. Kailangan mong talikuran ang kasalanan mo at kumapit ka kay Kristo. Tumawag ka sa Kanya at magtiwala sa Kanyang dugo at katuwiran. Sa pamamagitan ng dugo at katuwiran ni Kristo, ay tinanggal ang puot at galit ng Diyos sa lahat ng sumasampalataya. At yun ang mangyayari sa iyo, kaibigan. Only then and there na matitikman mo ang tunay na kapayapaan. Mararanasan mo ang tunay na kapayapaan. Tunay na kasiyahan at tunay na kagalakan sa presensya ng ating Panginoon. Huwag mo nang ipagpabukas ito, kaibigan. Gawin mo ito ngayon, baka bukas ay huli na ang lahat. Tayo po ay manalangin. Salamat po aming Panginoon sa mensahe ninyo sa umagang ito. Hinihiling po namin ang kabanalan, paglago sa kabanalan. At salamat dahil mabiyaya ninyo itong sinusupply sa amin. You are the source of our holiness and sanctification. Nawa ay tumingin kami kay Kristo palagi. Help us to do our responsibility, O God. At naway ginamit ninyo ang inyong mensahe ngayon upang iligtas ang mga wala pa kay Kristo. In Jesus' name we pray. Amen. Jesus, thy blood and righteousness.